So, naputol yung ating video. Bago tayo magtapos sa ating video, mag-alay muna tayo ng panandaliang dasal para sa ating para sa dalawa sa mga OG family dito sa ating YouTube community. Rest easy, rest well. Thank you for all the laughter. Lloyd, Cadena, and Emman Nimedez. So, Beshie, few minutes lang. Let's all pray. And for today's vlog, kung napanood nyo nga yung kauna-unahang vlog natin using this camera, ang gagawin natin ay, wait lang, ang gulo-gulo pala ng hair ko. Yun, fresh lang. Walang makeup, pero nag-lipstick. So, ang gagawin natin ngayon ay eto. Sa inyo, wala na akong content, diba? Ito-try natin tong Impress fake nails. Sabi dito, meron siyang 30 pieces na nails, elongated. Ewan ko, elongated, chururut. Pinili ko tong kulay na to kasi hindi tayo mapapagalitan sa opisina. Yung tipong hindi naman siya pansinin sa opisina, diba? So, ang nakalagay dito, one-step gel manicure. At ito ay D-tape, hindi siya D-glue. So, feeling ko maganda siya. So, bago tayo magsimula mga kabeshi, huwag mo nang kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe, at isama mo na rin ang notification bell para naman updated ka sa lahat ng happenings dito sa ating channel. At please do follow me sa aking social media accounts at Beshie Rayna. Yes, and join the crazy squad. So, without further ado, let the video start. So, yun nga. Ito siya. Ang instruction dito sa likod, kailangan, ito siya, oh. Diyos ko, sigurado ba ako sa gagawin ko? Sabi dito, kit contains, ang lapit ko, kit contains 30 nails, preparation pad, mini file, manicure stick. Tapos, align tab side with cuticle. Hindi ko maintindihan. Ewan, basta. So, check natin siya. Yan, ang mahiwagang unan na naman po. Ang inyong paboritong unan. Ito, check natin siya. Yan. Okay na to. So, sa loob, ito siya. Medyo mababa. Ito siya. So, sa loob, meron siyang ayaw niya magpakuha, BeshieSquad. Aray ko. Nananakit. Ito siya. Yan. And then, sa likod, meron siyang mga abubot. Tignan natin kung ano to. Meron siyang step 1. May step-step siya, oh. Sige nga. Wait lang. Ito yung mga nails na kasama. Ito na siya. Uy, maganda yung kulay niya. So,
I believe this one is for this. Hala, ang ganda ng kulay. Ay! Nahulo. So, wait lang. Pipili lang tayo ng... Ano ba? Dapat ganito. Dapat ganyan. So, hindi siya... Dapat yung... Ano niya... So, pag bumili kayo nito, etong nasa dulong tip, ito, yung may plastic, dapat nandun daw siya sa dulo ng nails mo. So, ayan siya yung plastic. Hindi siya pwedeng nandun sa taas. Yan, dapat etong plastic na to, naka-align siya sa baba. Yun. So, pipili lang ako ha. Wait lang. So, BeshieSquad, I'm back. Medyo natagalan akong pumili. Ayan. So, ito na yung napili ko. Ito siya. Ito na siya, oh. Ano ba yan? Paano nyo ba makikita? Yan. So, ito na yung mga napili natin para sa ating kuko. Yan siya. Ngayon, ang sabi dito, peel off the clear backing to reveal the adhesive. Nasaan yung panlinis? Ito. So, lilinisin muna natin siya. Amoy acetone. May alcohol na acetone. And then, sabi, number 2, 4. Yan. Ganyan dapat. So, ipipil daw ito. You know. Ipipil siya. Tapos, ilalagay siya dito. Then, press. Hila. Ayan o. Hilahin mo. Hilahin mo. Ay, may naiwan. Ito yung purpose nito pag may naiwan siguro. Yun. And then, press mo lang siya. Oh my... So, Beshie na siya. Oh my God. Ganda niya, oh. Ganda niya. Oh.
Okay? So, balikan ko kayo. I'll just do the rest of my nails. Okay? Balikan natin kayo. Woo. Beshie, I'm back. Ito na siya. Oh my God. Ito na siya, oh. Yan siya, oh. Ay, ang ganda-ganda niya. Pero, ang problema ko sa kanya, sobrang haba niya, besh. Literal. Yun, oh, ang haba niya. So, hindi ko sure kung pwede siyang gupitin. Ang sabi dito, okay, pwede siyang i-file, nail file, based sa desire mong haba. Okay, may purpose pala to. Pero bakit siya nakaganito? So, hindi ko sure kung paano. Parang mali itong ginagawa natin, ah. Okay? Parang bukas pa ito matatapos, ah. So, hindi. Imposible siyang mapudpod, besh. Imposible. Siguro forever na to. Feeling ko hindi natin ito mapapanindigan. Pero ang ganda niya. Sige. Sige, besh. So, ito siya. Ito na yung final look, final finish outcome ng ating nails. To be honest, ayoko siya. Kasi sobrang haba niya. Hindi siya yung normal na fake nails na nabibili ko na medyo sagad ng kaunti dito. Ito kasi sobrang haba niya. Hindi siya pang opisina, hindi siya pang yun. Hindi siya pang opisina, besh. Kasi tingnan mo, pag nagta-type ka, diba? So, hindi ko alam kung mapapanindigan natin itong nails na ito, pero sige, let's give it a try. So, doon na nagtatapos ang ating video, mga kabeshi. Sana nagustuhan nyo ito. Bago tayo magtapos, kung may mga suggestions kayo kung ano yung magagandang fake nails na hindi naman ganitong kahaba, comment it down below and try ko maghanap dito sa Dubai. Okay? So, doon na nagtatapos ang ating video, mga kabeshi. Sana na-enjoy nyo. Kung may mga suggestions kayo, feel free to comment it down below, okay? So, once again, huwag nyo nang kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe, at idamay nyo na rin ang notification bell para naman updated kayo sa lahat ng happenings dito sa ating channel. So, yeah. This has been me, your everyday Beshie. I'm Beshie Rayna. Stay safe, guys, and yeah, love you all. XOXO, best.